Hello mga karpentera, I'm excited to be back. But maglilinis muna ako because the workshop is just so messy, sobrang kalat. But I'll be back real soon. I'll see you. Para mag-clean ta kay start na po video. Ang kanang mga kuan niya, mga live ikadakti niya. Susot. So ang kanang mga bluetooth kabutang dili ako. Yan, naputo na yung vacuum niya. Mask.
Yan, naputo na yung vacuum niya.